Ano to ko? Dapat tagayan. Di Pilipinas ata. Padua natin.
Plus 1-3 ka. Silak mo yung pinto ng bar natin. Silak mo? Baga mo din naman.
Nagawa mo data?
Alam mo, hindi ka lang rin makasasaon.
Ano ba ito? Ano ba ito? Luba mo.
parang iginugit lang talaga siya. Hindi kong ganyan. Yeah. Parang Sabi, apunto next time ako yung manong. Kasama lang. Wala. Ano mo lang ang. Kapin-kapin lang. Kapin ko sa blanket dito na. Hindi siya pakinisang tagar piligod ko. Pa-cover up ko. Nagod-nagod ko. Pa-cover up na lang. Ang amin ang sitwasyon ko. Pa-cover up mo. Expert talaga. Expert ka siguro ng ano kaya. Yung pinakover up ko. Anong taon nga ang pisis sa kan? 5. Hindi pala Pilipinas today? Ang depende. Hindi mo kayo ginarbakan kuya? Hindi dasay. Dasay? Saka yung Diak Santiago. Cover up yung piligod ko. Meron lang yung dibayo ko. Pa-cover up, pa-cover up. Ito yung nadagsin mo na. Nagihilo ka mo nga di animal ka pa nagbabaran dito. Nung pagpili sa ako tumulungan dito, di lumayin ka, nakatalas na klaro. Nang mayat-mayat kung parang magbalik. Hindi ko nakalala din mo ka. Nakapinga-pinga na tipong pitong kuwan sa Lakas kapag. ko. Pero dyan na tabagin, isura na, iba nga magpay-pay sa. Galas test ko lang kumahan. Di ba naturugot Hindi ini? tatupay na ako, galas tama ko nakaroon. Naturugot ka naman. At ano ko nagmahal sa intura. Hindi ba sa Brazil hindi gaya? Sa indrawing lang. Sa hindi ko lang may sticker kasi dahil nakita pa niya na. Malamina lang na hindi na makasas. Yung mga sakit ng malamina. Ang kapalya ka. Hindi ko rin. Hindi lang mo nakapasas ng kumain. May pass na ako. Ano mga pagpadaras na kayo ganyan ibidaya eh. Malagit mo? Sabi ko lang, Gusto mo mga persing nila eh. nagaduto sumasal yung malong ko na. Nagaduto pa sa kuya. Pagkagusto ko na. Nalalang ang pagdumuhin ko na lang rin doon. Sampal mo Baka baka so, baka super din yung tato di puli bang Ilocano lang yung pa. Tanong ni kuya, Tanong niya yun, si Tanong Victor. mo, si Victor ng tani. Ba't Tayo yung tama mga ko na order ni Kuya Greenland. Di ba the Facebook na kanyang? Gonzales, Maki Gonzales. Maki, Juan, Maki Gonzales. Inana ko ng order nito naman ako yun din, baka magsulo ko. Ay, nag-drawing ba yun ang kuya ko? Mali-drawing lang ko na pinilerdin, nalang ato ko na ganyan ako, tapos tinunta ko na lang. Nung sa ko ba, di mo ba yung testing ka? Sa isura ni Tabali. Nagagagkat ako, wala po natin. Hindi ko lang ang Pilipinas, kasi naman. Kita ko po, nabulati mo po. Tapos i-dev ko, i-Facebook ko, nagpong-comment ako. Need mo nang cover up po, need mo na ipa-cover up ng mga tato mo kasi pinagbagat ko. Bandang hindi mo ko, ano. Ano pa rin. Need pang magpa-cover up dito sa ano, need mo pang kanto, need ko na ko naman. Worried ako bes, da tumboy ko, magpa-cover up ko. Budak nakamonto na gila. Ha? Nagiging Oo nga, isaw. yung idamay na raw, ano, damit yung... Nabiktima na sa mga. Parikab din na lagan na. Kami ko mga may pinawar-tawara.
Okay lang. Nakikita mo lang, hindi makita man nakalalasan, ibang pala nga, tulad ng pelang depression na. Hindi nakajakpat ito na. Uri maging tawaran talaga kasi kalas kita po na. Kasi mo lang pinauna na kung namin buwa pa dito. Sige, Diyos, buwa si papatungkol ko lang pa. Pag alas mo gaya, may sayang ko lang dito. Ibalik natin. Libre na kung kula na rin. Kung nga ibalik mo pa yun. Makalalo nga pala dyan na. Pero din lang siya, wala. Ano mo lang tubli-tubligan na yun. Yung mo yung full portrait. Ano natin, kasi lang may drawing niya. Ako mo kinapakastan niya, hindi mo ano, hindi na, ay, adi, binaitong taxi, di accommodation, kas jay. Kape lapit ito. Dandags. Ha? Dandags ito na. Ano itong mga na, 16. ano, gabong pa yung gaya. Lakay pa dyan ako. Ano itong niya kuya? 37. Din ka kay gaya. Din ka gaya. Ano ito? Din ka kay gaya. 37 ka kaya. Dito ka ba nga bigas sa pinagawa dito? Ano ka ba? Ano, doang. Ano nga taon? Mga taon bago nagalit ni nanay mo. Ang nauyong tao di, ayun nga. Yung arbakan. Sa baling nga lugar aja, yung nauyong tao na. Ano nga banda guys? Ano, mga guys. Gaya mo picture. Sa isip ka niya. Oo, sa. Natin pa. Ano ito na ito? Maray pa din ang basa. Tanong magkita na. Tanong nga pinangloko. Ano ito? Sinabi ko, manluloko. Nagbayat ko na lang mga pag-alas. Siguro break. 8 lang. Wait lang, mag-detect. Ganun yung WhatsApp mo. Mag-tape. Di ba lang na yan? Nakita mo? Nag-bagay. Nakita mo? Nag-met nila. Baka kurang nasa nga pulo ata. Ay nga, ang laka. Kung may isang atang ha? Dapat babasti na. Hindi dyan. Dami kasi medyo na. Kung may bukta natin. Paro-paro din ako. Nag-enjoy yan. Oo. Kunak kiniligaya ko. Ikataman ti speaker ti imam kunak kanya na ko. Patugayan.
Yung mga basilin kapag gagas mo. Hmm? Mga basilin. Meron kay Nay. Hindi, nabaw. Hindi, ang bigyan mo, ano ba, Basta sige. din yung pinag-agas niya. Ate niyo, base yung tingkap, hindi nagpapapigi alkain. Hindi nagpa-kubra pa. Hello po! Ano ba din? Matulog na. Grinda. Kung nagtutulog to ano. Kaya dadanap namin ka lang. Ay, di ba Sabado akan tadi kuha? Di mayara? Awan ti oras kini ka nga matang gidera ka na yun. Kanya din, ariga? Baka igiman ti pangipapan. Pick up ang natiban. Pick up ang natiban si Sabado. Nga pan ang dalaw. Tapos si Domingo, si pick up yung natamaan. Hello po. Good afternoon po. Na-late po ako. Dito po kasi ako sa labas, ma'am. Oras na siya, nagbago na yata siya. Hindi po. May pinuntahan lang po kami kaibigan. Ngayon lang po ako lumabas. Wala pa po akong work. Hindi po ako nagtuloy. Sobrang layo po kasi nag-away po yung travel mula po sa partition po hanggang sa trabaho. Kaya hindi po po hirap po. Naghahanap po ako ulit. Dubai po. Partition po, nag-rent po ako ng partition, tapos po, minsan po nagpipicture rin po kami. May mga kaibigan naman po ako nagbibigay ng mga part-time. Opo, opo, opo.
lang po kasi ako sa kailan ko na po na po. Hindi po kami lumabas kasi Ramadan din po natin. Opo. Opo. Saka wala din po, wala pong part-time pag Ramadan. Opo. 1 month pong wala pero praise God naman po mayroon po akong kaibigan na nagbigay na ng trabaho na 36 days po. Binigyan po niya ako ng trabaho. Bago po masiguro matapos yung visa ko, may pambili na naman po ako ng visa ko. 3 months lang po yung kinukuha ko. Visit lang po. Opo. Nung una po, po ako, residence visa po talaga ako nung una. Kasi nagtrabaho nga po ako sa company. After po nung tapos po ako, siyempre po, cancellation kasi tapos na nga po yung contract ko. Kaya po lumabas po ako sa Bahay ni Kuya. may Tapos papasok na naman ako sa bahay ni Kuya. namin. Opo, tapos naghanap ko ng sarili kong trabaho. Kaya need ko pong bumili ng sarili kong visa. Yun po, visit lang po yung kinukuha ko. Every 3 months po, 1,300 dirham. Yung mga lapit ko. Doon, siguro, at na nga taga Santa Maria at tayo. Nakasama ko rin po sa dating work ko. Tapos ko na mahalakay di kuha yun. Sarili yung Opo, abisan dito ko. po sa may Sarap pa yung kaibigan trabaho ng ko. kaibigan ko. Nakasaraya pa. Hindi po namin partition talaga. Ginatang ako lang dito. Marami yung bagong ko. 8? Ang drama ng insurance. Ang dami mo na kano ko, bang kuha. 3,000 ti mo na nga down mo. Ang ko pa na nadamag mo manualan. Opo. Hindi po kami nagpapasok. Ang gamit ay din mo ka, kamakastrat sa hotel guys. Minsan po Ang kami gaduti, kami ng pagkain, umuwi po mga namin red sa ka niya partition. amin ako. Para po doon po kami kumain sa partition baka makita po kami kumakain. Makain po talaga sa kanila. Baka Muslim po siya. Baka Muslim po siya. Opo, baka po. Ang kulat ako yan. Nagatis. Nasaktan di dago Hindi kung po. nasaktan na dito. Ngayon lang po ulit. Lagi po akong absent, hindi nga po ako na. Awan si Lester. Opo. Basi patik na. Awan pa sila. Basi na. Ano ko yung bugbugso mo? Palagit. Kuya, magkano yung cover up po ninyo? Magkano po yung cover up? Depende. Depende sa month ko. Ganito rin yung i-cover up mo. Ipapagandahin mo lang siya. Tikitan. Kita mo siya. Sa Ubes, naka-YouTube ka. Madain mo po. In-mute ko. Nawalang araw ako. Ito, basa ka, nagbalbalo ka sa amin. Ba't ito? Pero ito yung kay Ma'am Daisy, yung may sa ano na iglesia? kukupress. Yung may ano na kukupress ko na pinapasukan ni Bongbong. Tapos sabi niya, unti-unti ako siya nang tatanggalin. Okay naman po. Sige po siya. Tapos i-join niya ako rito para nalilibang ako. Eh, lagi naman akong absent. Minsan na kahit meron sila natutulong ako. Nawala na lang daw.
para lang siyang idinikit. Ang galing ni Kuya. Kuya, pwede ba kitang tawagin idol? Diyan na. Hey, ate mo likod na niya. Bayo-bayo. Bay amon. Likod na yun. Likod, ate. Sumay ba siya? Okay naman. Nalan. Na-artista ka mo tayo. Miss na, mag-pictorial ka niya mo. Ay, sulit, Bet. Ang ganda. Sige mo lang, mahal Kuya. Ano daw? Ngayon, isingit pa. Ano daw? Ang ganda ng talaga ko black ano. Ang ganda talaga ko black lang parang drawing lang talaga. Dinikit. Sa nga na natin. Dadagdagan pag may permanent tayong tao. Hindi magpapa-cover up talaga ako pag pan-lower ka naman. Pinatoy ulo natin. Ay na, parang apat. Wala ko na, nagtanga ka mo ton. Bulong na eh. Kastan ko. Ne? Ata, balikat mo ata, hindi mo balikat mo ito ganda. Kinalikat. Basta gamit ano yung pa. Ano pa ko? Dalpasan? Ang ba rin brado ako? Matipay ako. Bapaala ka tayo. Artista kang artista, di ba? Smile, melody. Nagbay mo tsupi ng Okay, ano ba? Mukhang kagkut-kuti anong kuti ka kanungay ka, tumay kita bilhin. Tao, babalik mo pa si Jen Jo mo. Babalik mo pa si Jen Jo mo. Kuya, hindi kami tao. Bad ka niya ba? Hindi naman pa siya nag-bad kasi kasi mga pinatman na. Ano naman, mano ya kuya? Duwa pa siya. Pwede 300? At kasi yung gumatang kasi ng pagkakas mo. Ay, adjust naman lang imbal lang tayo. Itsura man. Ay na na siya. Awan magatang tilang. Pagkatapos ko kuya, baka jibay mo ang dati. Ngayon kung ano katuro na kay Guy. Ala, base din lang mabalindes. Mabati ka kanina. Ano ba yan? Nabara. Abara. Perdin na tikudil yun. Tanga dapat ipagkagas si Jay Warren. Ang dari yan. Bipantin mo no. Tanga, tanda dyan ka. Aji ko am, aji lubrikat. Lucidin. Subong ka ba? Lubrikat. Ano lubrikat? Gusto ko pulo na. Ano ba yan? Ano? Ano ko yung hindi ka sa 15? Then tawag yung kaya yung 30. Pandar? Maday! Ay, tanga, Yaman okay naman lang. May robo mo tsuki. Ang ate Kuya, ka Umay kami tagpa atin eh. Gusto niyo. Wala ko. Mana tayo? Baga mo, ano? Ano? Mga 150. Pampit di ba na? Ano naganda yun? Naganda na yung Kinala niyo, patay pa tayo. Tawag mo, ano yung madoble mo amoy? Wow, naganda na ibus ko kuya. Ate pa niya, pa-cover up ko pa yung ako malang. 200 din bayad ko din nagpa-cover up na. Bangki-bangking kami so kailangan nga pinapatungok si Rose. Kita hindi ka naggalas. Ibalikan niya. Naging mga mapatayan. Napigaling ko tayo kami. Ang ewan ngayon ata Milina, no, mas tama lang nga na. Kuya, thank you. Kuya, ang simple ka nito ah. Word. Siguro ito simpat. Guys, maraming salamat sa mga nanonood. Mag-end na ako guys. Thank you so much. Tapos na yung session natin. Paring Benji, RRJ, maraming salamat. RRJ, maraming salamat sa inyo. Kung sino man yung mga nandito, maraming salamat sa inyo guys. Mag-end na ako. Shout out kay Paring Benji dyan. Wala, mga gutom na yung mga tao dito ngayon sa sa Dubai kasi Ramadan. Bye Paring Benji.
Guys, mag-ian na ako. Salamat sa inyo.